Sabi mo, Baba? Sabi ko, napaka-clear ng tubig. Hmm. Gusto ko sanang lumangoy, kaya lang may work pa tayo. Morning, Baba. Morning. Today is April 8th. 8. It's a Friday. It's our last full day sa Cannon Lagoon Resort. And right after breakfast, we decided na paglakad-lakad. It's around 7:50 in the morning. So you have time before work just to have a look at the beach. Ganda rin pala sa umaga. Ano? Ayan, marami rin palang tao sa umaga. Oh, yeah. Amazing. Not that early though. Okay. Beach time. Let's see the Lumot situation. It seems like there's no Lumot. Lumot yun. Oh my gosh, oh, ang dami ng tao. Good morning, Boracay! Yeah. Pero Hey, Baba. it's after breakfast. Medyo full pa ang yan. That's why we decided to talk a bit. Here we are. Boracay. Yeah. So even if wala tayong plan mag-swim, parang ang sarap pa rin dito tumambay at maglakad-lakad. Ano? Ba't dati hindi ko ginagawa? Hindi ko alam. Hindi kasi tayo gumigising na maaga. After how many days here sa isla, this is our first time to see this in the morning. Eh. Maganda pala. Ngayon lang natin nalaman na marami na palang tao. Ah, yeah. Kahit umaga. Kahit umaga. Okay. Sabi mo, Baba? Sabi ko, napaka-clear ng tubig. Hmm. Gusto ko sanang lumangoy, kaya lang may work pa tayo. Saka hindi tayo nakapang-swimming. Okay lang. Hindi naman kailangan ng swimming na tayo sa dagat, di ba? May konting lumot, sa konting slope. Pero unlike before, talagang kulay green ang dagat. Dito kami sa tapat ng Henang Region 3. And ang daming tao dito. Mukhang very clear ang tubig right around this area. Kaya siguro marami ring tao. Hindi ko alam kung meron na ba lang mga nagpa-paddleboard na dito ka. Very nice. Tingnan natin yung next 2 weeks. Lalo na yung ano. Ay hindi, si Rin, medyo malayo din pala. What is this area? Tapat ng Boracay Mandarin. Dito sa area na to medyo malunod. Pero parang maliit na stretch lang siya. Hanggang doon. Saan yun? At saka mababaw lang yung lumot. Parang madali naman siyang ano, I-navigate. lampasan.
Pag pumunta ka banda dun sa malayo, okay na. Madali na yung nakakit na yung mga lumot dito. Oo. Mas visible lang yung lumot sa area na to. Pero pwede na din. Kayang-kaya na. Unlike before. Na matatakot ka. Matatakot ka makakain ng lumot. Hirap maging vegetarian dati. Baka makalunok ng lumot. Okay dito, dun sa gawin din wala naman. Yeah. So ito lang talaga, yung dark patch near the shore. Yun yung malumot. So, ang gawin mo, ano ka, mag-ride ka ng paddleboard. Gusto mo sa area na to, Bawal tumumba malapit sa shore. Kailangan pahatid tutumba ka. muna. Doon ka sa malayo. Pahatid ka muna sa malayo. Or Yun- kayak, crystal kayak, Yun na yung lumot eh. Nasa ano na eh. sa lupa. Nasa beach na talaga. Yan. So, sa low tide pala, parang nagkakaroon ng sandbar dito sa White Beach. Ayan. So may parts na nagsa-surface. Been like this for a few days Yeah. already, or weeks na ba? Yeah. At least nung last visit natin, ganyan na din. And that was Sunday. Yeah. Yeah. So kapag low tide parang super extended yung White Beach, ang lapad. Ang ganda. Daming tao pero wala na rin takot. Ano po? Oo, no? Ito lang. Medyo less na sila, wary. Tayo din. I mean, wala. Diba? The few weeks we've been here, parang okay lang makipag-crowd. Makisali. Although, yeah, wear mask kapag Yeah. maraming tao. Safety pa din. Need to be careful. Especially us. Hindi na kami hindi natuloy. Yeah. Dahil 2 weeks before, or 3 weeks naman pala, nagka-COVID kami. Buti na lang, nagawa ng paraan. May RT-PCR pa kasi. Buti na lang naidaos. And we're here for 2.5 months already. Hirap umalis. So, just to be clear, nag-quarantine naman kami and magaling na talaga kami. Kaya lang, after mo kasing mag-positive, it can take around 2 to 3 months yata bago ka mag-negative sa RT-PCR. So, you need to provide additional documentation that time. To prove that you're no longer contagious. Yeah, to prove that you're no longer sick and you're no longer contagious. So, dami pang kailangan with the local LGU, with the Aklan LGU. Alright. So medyo ngarag yung 2 days namin before the trip. Hindi din ako kung matutuloy ko na rin. Thank God we're here. We made it. Yay. Alright. This is how the beach looks like in the morning. Maganda siya. Any time of day. Siguro pag lang, wag lang pag umuulan. Alright. Okay. So, let's head back. Yeah. Let's have another look before bumalik.